Ay, siya ka ba nun? Dalawang minuto kayong nagtatali-tali? Naglilingon-lingonan pa kayo? Kung may nakakakita sa inyo, wala? No, sir, hindi po. Ang doon na, sir. Yes, sir, pinakiusapan ko lang. Kaya nga. Sir, pinigyan ko, unumutan po ko isang daan para bayaran. Kaya nga. Sinend sa amin yung kuha ng CCTV ng barangay kung saan sa may Santa Cruz area sa ilalim ng tulay may iniwang isang matanda at immediately ang inyong pamahalang lungsod ng Manila after validating the said host acted swiftly to address and care doon sa isang ito nakakapal lang kasi sa isang matanda na naiwan sa gilid iniwan sa gilid at maraming salamat kay Directora Rey Fugoso when they were sent there kinuha kagad nila inalagaan kagad yung matanda pero dahil sa hinihingi ng taong bayan na patuloy na siya sa atin so, bagay na pinagpasalamat naman ng taong bayan sa pamalang lungsod na pangangalaga sa matanda pero your city government went deeper and to find those person na sinadya, nineglect talaga yung patayuan ng matanda. Anyway, the victim is Mrs. Pulgencia Tan. According po sa pamakin ay Lehisha. Lehisha Tan. Lehisha Tan. Okay. 76 years old. Tama ba? Now, sa pagsisiyasat namin, nakuha yung CCTV ng barangay, nakuha natin yung tagging ng tricycle. At through the smart office headed by Major Ibay and his policemen, coordinated the incident with our MDRRMO Ayan Sky. As you all know, the city of Manila already putting so many CCTVs in the city. Para nga magkaroon ng kapanatagan ang mga tagalungsod at mga dumadapo dito na may nagbabantay sa kanila. At maaaring mag-iwas sa kanila sa kapahamakan. At kung sakaling may gumawa naman, ay madali natin matutunan. So nasiyasat at napagalaman namin na itong si Rogelio Espino Kalawakan. Ito yung ano? Tricycle driver. Driver. Ito naman yung kasapakan. Hindi po, ako po talaga nag-iisip. Ermelita. Emerita po. Emerita Desilio Isidro. Opo, opo. At ito naman yung nag-utos. Hindi po. Ano siya po ang tiyahe nung matandang idinala ko dun sa, iniwanan ko dun sa ilalim niya. Kaya nga. O, paano po kayo nagkakilala? Nasa Binondo po ako nagtitinda. Anong sinabi niya sa'yo? Ngayon po, kumuha kami ng certification kay Bernard Gu. Na yung tiyahe niya, ilalabas ng hospital, dalhin sa Missionary of Charity. So, meron naman po kong kapasilidad na gawin yun. Dahil sanay na po ako doon sa mga scavenger, dinadala ko po yun. For all you know, yung biktima ay tatlong linggong na hospital sa Metropolitan Hospital.
Ngayon po, nag-lockdown po sa Missionary of Charity. Mm. So, hindi ko po siya naibigay doon. Ay, layo tanggapin ng mga madre. Mm. Ngayon, iniwa ko, sabi ko kay Kuya, Kuya, ayaw tanggapin yung tiyahe mo sa Missionary of Charity. Ulitin ko tanong ko. Opo. Mukhang hindi malinaw sa iyo eh. Paano kayo nagkausap dalawa? Meron pong tiga Binondo na pinakilala ko na ako po ang nagdadala ng mga scavenger doon sa Missionary of Charity. Ngayon, ano sinabi niya sa iyo? Sabi niya, Aling Emi, may nagsabi sa akin na nagdadala ka raw ng mga nangangailangan ng ano, yung kalinga, gano'n, sa Missionary. Bakit hindi ikaw ang gumawa? Ikaw ang kamag-anak? No, sir, because may special child din ako na hindi ko siya maiwanan. So, nag-usap kami nung time na yun. Ang sabi naman sa akin, pwede naman daw siya ipasok doon. That's why before ma-discharge yung auntie ko sa hospital, we secured the clearance from Chairman Bernardo na ipapasok sana siya doon sa Missionary of Charity. Okay. Then, the day na na-discharge auntie ko, then dinala nila doon. The next day ko lang nalaman na hindi pala siya tinanggap doon. So, she told me na temporarily is dinala sa DSWD. Sa September 2, parang ililipat sa Hospicio de San Jose. So, sabi niya, pero ang kailangan daw is mag-provide ako ng wheelchair, which nag-provide ako ng wheelchair noon. Para hindi naman masyado mahirapan din yung auntie ko. Then after a few days, bumalik siya, she requested to diaper, so binigay ko rin niya ng diaper. Sabi niya sa akin, is that transport na raw si auntie ko sa hospital ni San Jose. So hindi mo kaya? Ha? Hindi mo kaya, kaya tinawagan mo siya? Hindi, kasi nung una, di, siyempre may nagsabi sa akin na siya, marami na raw siya mga natulungan na naipasok din sa missionary chart. Sabi niya hindi ko kumuha. So, kasi busy din ako eh. Ako lang mag-isang pamangkin na lahat. Ako sa akin lang umaasa. Yung mga senior citizen ng auntie, hindi sila pwedeng lumabas ng bahay ngayon. Lahat ng need sila, ako rin yung nula noon. Ano yan? Nakita mo, iniwan yung challenge then, mo sa hindi pasal. Ko alam. Palina nagulat lang ako nung pinuntahan ako. Hindi ko alam na ganun na ginawa eh. So, matagal na kayo magkakilala? Hindi, nung tawag nito, past few weeks lang. Okay, hindi mo siya tinanong kung nasaan ang challenge mo? Hindi, nung nakita sabi na okay na raw, okay na raw. Okay nang iniwan niya sa ilalim ng tulay? Hindi, hindi ko alam yun, sir. Hindi, yun ang patsy. Nung time na huli, binigyan ko siya na pambili ng diaper, sabi na sa akin, tinanong ko kung okay na hindi ko, sabi na okay naman daw. Sige. Kanya-kanya kayong palusot. Palusot, hindi po ako. Eh, paala. Ngayon, sir po, kinalinga ko po yung... Ano niya yung auntie niya. Kasi po, nung time na sinabi ko hindi siya tinanggap sa Missionary of Charity, ang sabi niya po sa akin. Sabi niya, hindi niya alam eh. Sabi mo naman, nung time na hindi po, alam niya. Hindi po, sinabi ko po sa kanya. Ang sabi ko po sa kanya, Kuya, hindi po tinanggap sa Missionary of Charity yung tiyahin mo. Ngayon, ang sabi niya sa akin, ayoko nang ibabalik po siya rito. Ngayon, Kuya, sinabi mo sa akin. Okay, ganito. Sige. Wala na tayong paliwanag. Sige po. Dahil hindi ako husgado. As far as the law is concerned, you might be facing criminal charges. I think under revised penal code, abandonment. Ayan, no? Ayan, no? Abandonment of person in danger. Is she in danger? Yes. Pagagaling nila sa hospital. Is she helpless? Yes. Capacity to take care of herself? No. So, obligasyon ninyo. Ikaw naman, hindi ko alam kung sa kabutihan ang loob mo. Gusto mo tumulong? Opo, sir. Hindi ko alam kung binili mo ng diaper yung binigay niyang pera, sir. Binili mo ng wheelchair yung binigay niyang pera, kung ano man ang ginawa ninyo pare-pareho, ang ending, yung matanda, nasa ilalim ng tulay. Opo, sir. Opo. Ako po ang nagdala doon. Ba't mo lang iniwan doon? Kasi po, sir, hopeless na ako. May pamahalaan eh. DSWD. No, may pamahalaan eh. Sir, hindi ko na po ano. Ang dami ko na po kasi... Tanong ko sa iyo, sige. Nagpunta ka sa DSWD. Opo. Hindi sinisindi. Sabi sa akin, nag-disinfect po sila. Opo. Ados po ako bumalik. Bakit yung local social welfare? Punta rin po ako doon.
Ha? Nagpunta rin po ako sa Castambide. Hindi lang hindi. Saka dito po sa ano, dito po sa Rock. Nagpunta rin po ako diyan. Si Ma'am, hindi ko po alam na nagagano. Yung Castambide National Office. Opo. Pinahintay po ng hingi tulong. Opo. Hindi ko po alam eh, basta may nagtuturo lang sa akin. Pagkatapos po sa Rock, nagpunta ako, pinahintayan din po ako. Ngayon kasi po, sa DSWD, maaari kayo makakuha ng konting financial na tulong. Hindi ako, hindi po. Hindi. Sinasabi ko lang, opo, opo. Ha? Opo. Eh kasi pag pumunta kayo sa City Hall, kukunin namin yung matanda. Wala kayong kita. Hindi po. Sa DSWD, hindi kaya nagtataka ako bakit kaya puro DSWD. Eh may lokal na pamahalaan. Hindi ko po alam, may sir. May barangay ka. Yes, sir. Okay, opo, sir. Pero kasi, sir, kung pinaalam lang niya sa akin na hindi siya tinanggap, I could have approached yung barangay namin. Sir, talagang pare-pareho ng kalipanigas. Sir, nagpunta po ako sa ano, kay Pe, ano, go. Ngayon, ganito na gawin natin. Nakatayo, sa the way nakikita namin, hindi naman ako si Gato, meron kayong kapabayan. One, morally. Sir, tumulong lang po ako, sir. Nalagaan ko pa nga po ng quotation. Morally. Pinakakain ko. Lahat, ang nanay, ang tatay, hindi tinatapon sa kalsada pag wala ng gamit. Pagod kong lamesan ito sa ulo nyo. Asan ang puso nyo? Ikaw rin. Ang tanda-tanda mo na. Wala ka pang pinagkatandaan. Sir, wala po akong paglalagyan, sir. Hindi ko po pwede iuwi eh. Kasi po may baby kami. Hindi ko po alam kung ano po katayo, ano matanda. Ang daming ahensya ng gobyerno, may barangay. Barangay po, pinahindihan ako. Barangay. Polis. Sir, hindi ko po alam ang pangalan eh. Polis? Ang daming presyento sa Manila. Kaya nga po, nagkakamali po ako. Inaamin ko po, sir. May pagkakamali po ako. Kaya alam po, hopeless na ako. Hindi na ako makakain yung pasyente, sir. Eh. Kasi may sakit. Kaya sa hospital eh. Na baka mamatay sa akin, kaya ginanong ko na lang po siya. May makakuha man siya sa kanya, maraming salamat na lang po. Pero sa totoo na lang po, sir, apat na araw po pinagpilan nila na gaon. Sinubuan, pinagpilan ng daya. Pinipigyan ako ng mampag daya, pero pinibili ko kasi tayo ng tayo. Sino na po kayo po lumagay sa akin, pinahindihan lahat ako. Eh, kaya iniwan ko na lang siya doon, sir. Yung po ang pagkakamali ko, inaamin ko po sa inyo, sir. Masarap yung... Ikaw naman, may edad ka na rin. Wala ka rin pinagkatandaan. Nang alam mong iniiwan doon, at alam mong malalagay sa alaman yun. Nasyak din po. Ano mo ba yung nagkasama sa sandal sa pere? Hindi po, sir. Ikaw, talipandas ka! Asan ang puso nyo? Puro pera lang pinag-uusapan nyo rito eh. Hindi niyo ginawa yun dahil gusto niyo tulungan. Gusto niyo kumita. Paliwanag kayo sa pulis. Panglambot kayo ng laman. Tatanda din kayo. Tanda niya yan. Magiging mahina din kayo.
Pagkakasakit tayo pare-pareho. Wala mga ngalaga sa atin, kundi mga lahi natin. Kung ba itapong ka rin ang anak mo? Tabi-ilog? Eh kung hindi nagsiyasat ang gobyerno, kung hindi nagsubong yung tao, saan ngayon yung matanda ngayon? Sagutin niyo ako, saan ngayon yung matanda? Tanda lambot kayo ng damo. Aso nga, binukuha sa kalye. Pusa nga, binukuha sa kalye. Tao pa? Ngayon, magpuro kayo. Ang narinig ko sa inyo, puro pera. SWD kasi nandun yung pera. And may police, may barangay, may city hall.